Direct, paano mo nakakonceptualize itong pelikulang ito? Dito ba sa cast na nandito is talagang swak pa doon sa mga role na nabasa namin yung mga role? Nung pinag-usapan namin ng Regal, Miss Rosel, gusto namin gumawa ng youth-oriented movie, barkada movie. Pero we wanted barkada movie na no holds barred, hindi siya pa-cute, hindi siya pa-bebe. Kumbaga gusto namin ipakita yung totoong mga suliranin ng mga kabataan ngayon. And nag-hold kami ng auditions para para makuha sila. Iba kinontak natin, iba pinabasa natin ng script, kagaya nito tsaka ni Albi. So, talagang sinala namin para magbagay sila dun sa role. Hindi yung role yung mag-a-adjust sa artista. And kumusta naman working with this five handsome at beautiful girls? Isa-isahin natin Si Si Albi, yes. siya yung ikaw pinakamarami kong nakatrabaho sa kanila, di ba? Pangapat ba? Pangatlo? Pero also, Puppet Boys, tapos ang Henerasyong Sumuko sa Love. So, alam na to, alam na. Galing yan, di ba? True, yes. Si Jane. Tapos si Jane, second time ko na siyang makatrabaho. Alam na rin yan. Alam na rin niya, okay. Alam na yan, Swak na, di ba? Swak na. Si Myrtle, Myrtle, first time ko nakatrabaho. First time tama, di ba? Nag-audition siya, pero at the same time, I made sure na kaya mo yung scenes. Kasi di ba, mag-jowa kayo dito, magka-live-in partner. So meron tayong mga pinapakita na hindi pa cute. More of sa intimate side ng relationship. Mga nagsisirkuhan sa kama. Yes. Tapos si Jerome, ayan. Nung una, sabihin ko nung una ayaw niya. Parang natatakot siya sa role. Yes, di ba? Gusto niya yung ibang role. Sabi ko, alam mo, feeling ko ikaw lang kasi makakagawa nito. So, nabudol ko naman siya. Then, pero nag-audition siya. Yes, yes. Pero yun nga, for the specific role of Denzel, talagang sabi ko sa kanya, I really see you as a good character actor. I think it's parang level up sa kanyang acting. And I'm very glad na nagpabudol naman siya sa akin. So, nagkakilo. Tony. Si Tony, ayan, nag-meet kami niya, pinag-usapan namin. Siyempre, galing siyang glorious. Hindi talaga yung basihan. Pero sabi ko, sana sa pelikulang ito, I don't want people to see you just as a sex object. I want people to see that you're more than that. And ayan, makikita niyo pag pinanood niyo yung pelikula. Meron ako isang favorite na eksena yung ang ganda talaga. Okay. Hindi, spoiler kasi hindi ko masabi. Yun. Bitin yun talaga. Sabihin na ba natin? Hindi, huwag mo. Kaya malig sila. So, hingin naman natin yung opinion ng cast working in this film. And of course, yung hindi pa nakasama. Ako ngayon, yes. Gusto ko lang po sabihin, sa role ko si Kiko Estrada dapat to Talaga? Oo. Hindi ko pa sinabi. Yes, Albi. Pero yun nga, it's very fun working with Direct JP. I've had a lot of fun with him doing all of the projects that we've done together. And I think swak naman ako sa role. Diba? Well, the role is opposite your true personality in real life. Pero actor ka, so di ba, kaya mo. Bakit nga ba? Kasi in real life, parang ikaw yung character ni Myrtle na parang live and love in the moment. Pero yung character mo, very romantic dun sa pelikula. Ganun ka ba in real life or hindi? May pagka-romantic naman din direct. Grabe ka naman. Pero yung mga siguro yung gestures lang. Yun. Ang dami nating eksena po mga gestures naman. Hindi lang sa gano'n. Thank you, Albi. Myrtle. Yung tsaka yung experience mo working with the film. Your character. Of course, grateful ako kay Direk and of course kay Mother and others for having me in this film. Nung nag-audition kami almost 2 years ago, sobrang daming artists from all stations yung pumunta dito sa 38 Valencia para mag-audition. And honored ako na binigyan ako ng opportunity. Yung character ko dito si Juna May, so parang kami yung couple sa barkada, pero iba yung paningin namin pareho sa pag-ibig. Yung character ni Haji, sobrang romantic siya. Tapos yung character ko naman, medyo parang realistic siya when it comes to love.
cynic, jaded na siya when it comes to love. Mhm. So, parang para sa kanya, bakit pa tayo magkakaroon ng label kung eventually maghihiwalay din tayo? Ganun yung para sa kanya. Tandaan nyo yun ha, ba't baka magkakaroon ng label kung maghihiwalay din kayo. Yes, Tony? Yung movie na to, masaya. Tsaka, to be honest, nag-usap kasi kami ni Direk, tulad ng sinabi niya. Nag-meeting kami. And to be completely honest, bago pa lang po sa showbiz, so I really appreciated na Direk made time for me. Kaya umuo talaga ako sa project kasi in-explain niya in detail yung idea niya. And nasa bucket list ko din po gumawa ng barkada movie. Tapos sinasabi nga niya na lahat ng barkada movie kasi parang patwitums, ganito, ganyan. Gusto niya talaga yung pang totoo. So, yun din yung gusto ko. And working with everybody was really great. And I like my character, Kurt. Total opposite nga siya sa Glorious. So, I really like that. Thank you, Tony. Jane? Una po, syempre, good afternoon. Ngayon pala ako nakapag-address sa inyo lahat. Salamat po for coming today. At ako naman, nag-audition ako nito, kung hindi ako mali, before pa ako nakipag-work kay Direk sa Project Feb. So excited ako umattend ng audition because I really wanted to work with Direk Jason Paul kasi idol ko siya, pinapanood ko siya sa yung The Day After Valentine's, kaya talagang pinapanood ko yung mga movies niya. And gusto ko na ma-direct din niya ako. And masaya ako na natanggap ko tong project na to. And nagka-work na nga kami finally. At sobrang gaan ni Direk trabaho, masaya lang lagi sa set. And of course, samahan mo pa ng mga cast na friends and mga bago kong naging friends. Kaya napakagaan lang, masaya. At talagang na-feel ko na barkada film. Yun din yung lumabas sa film namin, hopefully. Thank you, Jane. Yes, ikaw na, Jerome. Ano ka na budol-budol ni Direk? Jason, para tanggapin mo yung role mong yan. That Complete time kasi, opposite ba? nung nag-audition kami, good afternoon sa inyo lahat. Kukwento ko na. Nung nag-audition po kasi kami lahat, ang gagawin mo lang, pipila kayo dyan, lahat yung mga artista. Tapos, state your name lang, age, tapos gawa ka lang ng eksena sa buhay mo, sa utak mo, gawa ka lang dyan. Kaya yung audition, tapos hanggang sa sinabi, pagka uwi, ang mga tinex, may mga ganitong role. Siyempre, na-expect ko yung role na guy. So, hindi ko in-expect na sinabi sa akin ang gusto daw gawin sa akin is gay role. And una, natakot ako. Aminado naman ako, natakot ako kasi una, kasama ko sa industriya na gay rin. Sila mismo nagsasabi sa akin na parang hindi naman mahirap talaga, mahirap talaga maging gano'n, lalo sa buhay nila, yung pinagdaanan nila. Papakwento ako eh. Kasi nung gumanap ako ng MMK na gay role, mahirap dahil simula bata hanggang sa mag-out talaga, nahirapan. So yun yung buhay na kinakatakot ko, hindi ko ma-portray na maayos. Ayoko rin naman makasakit ng mga kapwa kong sa industriya. Very respectable naman sila dahil ako mismo, kung papapiliin, talagang mga gay na friends ko talagang kailangan ko sila sa buhay dahil masaya talaga sila kasama. And malaking responsibility rin na magpo-portray ako ng ganito na kailangan hindi siya kabastos, hindi disrespectful. So, tinanggap ko siya dahil andun na ako sa nagtatrust ako sa director dahil sabi niya sa akin, siya na bahala, nag-message kami directly. Ako naman, malaki respeto kay Direk kasi siyempre sa mga ginawa niyang movies, napanood ko at hindi dahil siyempre nakilala, marami nakapanood, pero hindi yung style ng pagdidirect ng movie and yung movie itself, kung paano sa script. So nagustuhan ko at na-excite ako kasi yung mga kasama ko, nasabi sa akin nakasama ulit si Jane, si Myrtle, si Alvin nagulat ako, si Alvin tropa ko na before, and si Tony, gusto yung mga trabaho itong mga to. And ayun, masaya ako sa film kasi nagkaroon ako ng another friends and lumabas din yung pagiging barkada namin sa barkada film. So, ayun po. May halik ka ba rito? May kissing-sing ka sa lalaki? Bakit kissing-sing ka kagad? Anjo Wala siyang Damilius. kissing scene, bed scene. Bed scene agad? Oo. Titignan natin. Titignan na. Si Anjo Damilius daw yun, di ba?
Marami sila eh. Marami pa sila? Papayag ba ako ng isa lang? Ikaw naman. Hindi ako papayag ng isa lang, di ba? Ano ba yan? I-shower scene kayo daw? Shower scene. Yes, Jane. Kwento mo nga, ikaw ayaw ito magkwento ni Jerome eh. Okay na, change topic. Wala na. Hindi, okay, open na tayo. So, kumbaga, paano mo pinaghandaan yung gay role? May mga in-interview ka ba o meron ka bang pinake during that time na ginagawa mo yun? Yes, a lot. From stylists, friends, Ileo. niyaya ko silang lumabas, tapos, alam mo yun, cup of drinks, dinner, sabi ko, yung role ko ito, ganito, ano yung mga hindi dapat disrespectful. And, ayun, sa industriya naman, makikita mo rin naman different kinds of being gay and kung paano sila mag-out. And yung iba, hindi pa. So, ganun ko pin-repair. And ayun. Sino pinausap ko? Ayun. So, ganun. Tapos, sabi mo natatakot kang gawin. Sabi nga kasi bilang actor, dapat itry mo lahat eh, di ba? Yes. Bakit ka natakot? Ano yung isang pumasok sa isip mo? Why nandun yung fear of doing the gay role? Natakot kasi ako na baka mamaya masyado mali exage. Kasi ako, marami rin akong kaibigan na artista na gumanap ng gay role. At kahit ako mismo, nasasabi ako na parang, ano ba yan, halatang pinilit. Pero sa sarili ko na yun. The fact na sinabi ko yung sa sarili ko, ibig sabihin parang, sino nga naman ako para mag-judge? So, andito na ako ngayon sa point na parang, ako naman yung gaganap. So, kinabahan ako dahil sarili ko pa lang, ginajudge ko na yung sarili ko. So, ayun. Last na lang, Jerome. Bali, may mga, sa trailer, may mga eksenang, di ba? Kissing scene or shower scene. Hindi ka ba nailang? Ano yung tumatakbo sa isip mo habang ginagawa? Buong palabas na ilang ako. Honestly, hindi ko kinaya. I mean, hindi ko kinakaya. Andun eh. Ito na eh. Ala, tanggalin mo na sa utak mo. Ang ganda kasi ng eksena nung pinapa-preview. Sabi sa akin ni Direk, Jero, okay lang yan, tapos na, panoorin mo. Sabi ko, wow, ganda nga naman. Wala pang scoring, wala pa yung mga dubbing. So, pero ang ganda kasi talaga. Pero, wala. Bigla-bigla, mamaya may papasok, may makikita ko, Uy, pare, kamusta pare? So by the next time you offer yung ganung role, kumbaga, kaya mo na, wala nang fear. Kaya naman na, yun eh. Fear, minsan, ikaw lang eh. Ikaw lang naman naglalagay ng limit sa sarili mo eh. So minsan, kailangan i-surpass mo yun. Kailangan malawak ka lang talaga. So, that's the industry. Yun. Last na lang kay Mertel sa kay Alpi. Tanong ko lang, may mga eksena rin sa trailer na grabe yung mga eksena nyo doon, di ba? How do you prepare for that scene? Yung kissing scene and love scene. I mean, yeah, there's not much to prepare for. Diba? Parang, yeah, hindi naman siya mahirap gawin para sa akin. Baka parang kay Myrtle, mahirap. Ikaw, nahirapan ka ba? Si Mertel. First time ko kasi na parang love scene. Kasi may mga previous shows na ako, pero it's mostly parang mga hindi ko gusto ng mga bed scenes or something like that. Ito parang kailangan there's... Grabe. Ito parang ano siya eh, there's intimacy, there's love, pero at the same time, dapat parang playful na millennial. So, buti naman mga 2 takes lang kami. Parang nagsisi ka pa. Yung sa amin, 2 takes lang. Yung sa inyo, ilang take, Jay? Wow. Pero okay naman. Natuwa ako katrabaho si Alvin. Dahil tinanong na si Jane sa kasi ano, sir. Ilan yung sa inyo? Yung sa inyo naman si... Wait Oh, lang, Nina. wait lang. Tinanong ko Wait siya, lang, may- nakakatawa. Ah. Kung nagtatawanan, sabi ni Tony sa akin, may ganun kang scene? Sabi ko, tayo. Hindi niya alam. Kinalimutan niya na agad. Agad. Okay lang. Hindi naman kasi tulad nyo yung scene Oo. namin. Okay. Yung sa inyo malala. Napaka-sweet lang daw ako. Ah. Glorious. Glorious daw. Okay, thank you. Thank you, Alan. Hindi ko lang tanong ni Kuya Alan para kay Jerome. Ano yung reaction nung GF mo nung malaman niya na yung role mo na bakla? Well, ano ba, nagulat siya pero sabi niya, kaya ko naman. Kasi actor daw. Pero siyempre tinanong agad, ano ba mga gagawin mo dyan? Ayun. So, sinabi ko naman, which is turned out, okay naman siya. Andun siya sa set, di ba? Andun siya. So, ayun. Okay Ano naman. on? Oo.
Bongga. Sino ba? Ano reaction nung pinanood niya? Yung pinanood, hindi pa niya napapanood. Mapapanood pa. Hindi, nung nasa set siya. Kasi hindi niya napanood nung ano eh. Yung mga excel. Hindi ko alam. Eh, doon sa trailer, nung makita niya yung trailer, ano sanabi niya? Sa grade, dapat mararamdaman ko to kapag showing ni. Huwag muna natin ano ngayon kasi nakakabalag ako. Okay, fine. Pero ayun, matutuwa naman siya for sure dahil ako kahit ako paano, masaya ako dahil nagawa ko. Tsaka masaya ako maganda yung real good. Hindi naman ba daw siya magdududa? Kasi ang galing-galing. Hindi naman, hindi naman siguro. Alam mo. May duda ka ba, Bi? Wala. Ako na pala eh. Mali mo, quits. Para sa ibang cast members, kayo ba, sumuko na kayo sa love? Kung hindi pa, what's with the love na bakit hindi dapat subukan? What's with love? Sumuko na ba kayo sa love? Well, Umayaw na ba kayo? sa relationship pero sa love hindi pa. Bakit? Dahil, syempre, ang love, darating naman yan sa tamang panahon, sa darating yung tamang tao, tamang oras, lahat-lahat. Hindi mo kailangan hanapin gustong darating naman at gustong mararamdaman mo naman yun. So, hindi. Naniniwala ako sa love. Old soul. Si Albi. Albi, ikaw. Ayan. Ako hindi pa naman ako sumusuko. Parang masyadong masarap magmahal para sukuan. Oh, di ba? Parang kinikilig si Pix, no? Si Regal. Ako, may mga times na ako sumubo sa love. Kasi, pag in a relationship, may mga times na both sides are not happy or nakikita mo na hindi na kayo makakatulong sa isa't isa in the future. Sometimes you have to give up. Tony. Hindi naman po. Hindi ako yung type na sumusuko sa love or wala yung idea na yun sa akin. Ako, I'm a firm believer of love. I think love solves almost anything. Tsaka naniniwala din po ako sa forever. I mean, I think that still exists. Pero ngayon, Ano naman yung tao mo? my little piggy. For me personally, feeling ko, ang bata-bata ko pa, ayun nga, I still feel like I'm a millennial. Feeling ko dapat iba pa yung priorities ko ngayon. I think I should be enjoying my life. Instead of falling in love, I think maybe I should be dating. I think I should be providing for my family, taking care of myself, loving myself first. Yung forever, tulad ng mga sinabi ng mga kasama ko, I'll get there one day. Pero for now, I think I need to love myself and enjoy my life muna. Jerome? Sa akin naman yung idea na love when it comes to relationship, doon siguro, sabi kong sumuko ako kasi alam mo naman, syempre. Pero when it comes to different love, like yung sabi ni Tony, sarili, ako hindi ako sumusuko dahil eto to as long as dire-diretso ka pa rin sa life, it means hindi mo sinusuko ang sarili mo, which is love. Love mo sarili mo. And when it comes to other people, friends, love for your friends, for environment, as long as hindi ko susukuan yun. Pero yung love na idea na sinasabi natin when it comes to special someone at relationship, yun, must say yes. Idea for love. And since si Direk magaling gumawa ng love story, ikaw din, ano yung what's the craziest thing you did for love? Kayong lahat. Ako, craziest thing I did for love. Sila muna. Sa akin po, craziest. Siguro, crazy na siguro enough yung alam ko kahit masisira ako bilang isang public figure, bilang tao na alam mo yun, may karapatan magsalita. Pero ang nangyari, walan ka na ng right. So yun, yung crazy para sa akin. Ako, almost the same. Parang nakalimutan ko yung self ko.
yung paniniwala ko or like yung basta yung sarili ko. Tony? Hindi po ako ma-relate sa kanila kasi yung tinuro kasi ng mommy ko sa akin is you really have to put yourself first and know yourself and love yourself first before you can love anybody else. And you know, ang hirap kasi sa industriya natin. I don't think umaabot pa ako sa point na mahal ko talaga ang sarili ko for me, what God has given me, whether it be on the inside, superficially. So, when it comes to love, the craziest things that I do is really for my friends and family. And my love language kasi is I like to spoil people. So, you know, I love to buy my friends and family gifts. Pero pero yung ako magpaparaya ako or mawawala na ako sa sarili ko para lang sa isang tao na quote-unquote mahal ko. Unfortunately, hindi po ako ganun. So, baka hindi na ako boyfriend material or whatever. Pero, ewan, that's just not my personality. I don't think it's worth losing myself just to make someone else feel whole. Bertel? The craziest thing I've done for love is... Ano kasi ako parang pag sa pag-ibig kasi pag may tao, tapos alam ko may kailangan, magastos ako sa kanila. So yung pinaka-crazy na ginawa ko para sa isang tao was yung account niya sa isang mobile game. Lahat ng mga gamit, ginastos ko, binili ko para sa kanya sa isang mobile game. Sobrang mahal nun, pag alam niyo yun. So, yun ata. Ngayon pinagsisisihan ko kasi dapat pala sa character ko na lang ginastos yun. Kung alam niyo pala na hindi naman pala kayo magkakatuluyan. Sa inyo skin, sa inyo items, sana sa akin na lang. Gamer siya, dapat akin na lang pala yung gamit na yun. Yun lang. Yun lang pinagsisisihan ko na pa ngayon. Ali? Marami akong ginagawa. Alam niyo yan. Siguro yung sa akin is, the craziest thing I've done for love is nawawala ako sa sarili ko, but mahal ko yung tao. Good luck. Yes, Kate? Ano ako na ba? Hindi naman ako masyadong nagpapaka-crazy sa love kasi parang ako yung character ni Myrtle, medyo nasa cynical, cerebral side tayo. Pero siguro at some point in my life, ayun, sinubukan natin gumawa ng 100 tula para sa isang babae. In-adjust natin yung buhay natin para umakma din sa schedule niya. Kahit nasa Manila na ako, nasa Pampanga siya, ganun. Pero, ayun, hindi na tuloy. Thank you po. Yes? Hindi naman. Direk, ano po yung gustong iparating ng movie na to sa lahat ng mga henerasyon? Yung of course, henerasyon ng mga bagets. Alis kayo dad sila. Opo. Ano mo ba yung mensahe ng movie nito sa iba-ibang henerasyon? Well, first of all, dahil ang sabi ko kanina sa taas, yung pelikula, it features millennials. So, medyo ka-generation ko yung mga yan. Millennials being the people who grew up without internet sa simula, pero midway, na-expose sila sa internet, sa social media. The movie is more for people to for millennials to understand themselves more. Kung bakit sila nagkakaganyan. Kasi ang dami ko pong research na ginawa para dito sa pelikulang ito. Para makuha ko kung bakit ganito mag-isip yung mga ka-generation ko. So, wala pong singular message kasi iba-iba eh. Like for example, yung character ni Jerome, it tackles yung culture of hook-up. Na parang dahil sa social media, ang daming choices para sa pag-ibig. Pero sa sobrang dami ng choices, ang hirap pumili. Gusto daw tikman lahat, sabi niya ni Alvin. Sa character naman ni Jane, dahil sa kultura ng vlogging or social media, itong mga kabataan, millennials and Generation Z, minimeasure na namin yung buhay namin sa kung gaano karaming likes at shares. Nagiging about the numbers yung tingin namin sa sarili namin.
we measure our self-worth based on how many likes and shares that we get from people sa social media. Sa character naman, sorry, Greg, Gusto niyo bang parang i-justify ito sa mga older generation na intindihin yung henerasyon namin? Ganito na kami ngayon. Hindi naman siya justify, siguro just providing them a clear picture kung bakit ganito kami, and hopefully, mas magkaroon ng understanding. Kasi di ba po pag sinasabi yung millennials, parang agad yung stereotype, ay puro Facebook, puro social media. It's more than that. Yun. Tapos yung character naman ni Tony, it's about, kasi mga millennials ngayon, parang napaka-competitive, kaya lagi silang work ng work, at the expense of other factors sa buhay nila. Lagi silang busy to the point na minsan wala na silang time for relationships. Not just love, pati family, pati even loving yourself, wala na silang time. Yun naman po yung tinatalakay sa character ni Tony. Sa character naman nilang dalawa, magkasama po kasi yung character nila. Eh nga, yung difference lang. Yung character ni Myrtle, dahil ang dami po sa mga millennials, product ng mga broken families, nagkakaroon na sila ng cynical point of view when it comes to love, na sobrang taliwas sa pinapakita sa mga pelikula ng generation ahead of us, na laging happily ever after, laging happy ending. Na yung character naman ni Albi, exposed siya sa ganong klaseng media, na puro everything is romantic. So yun, merong clash yung nila, yung pananaw nila pagdating sa pag-ibig. So yun, in general siguro yun, gusto natin ipaintindi sa ibang generations kung bakit kami ganito. Yun. So, sa lahat ng cast, habang ginagawa yung movie, may mga realization kayo na, ganito talaga na kami ngayon, dapat intindihin na kami ng mga older generation. Tapos, since napapanood din sa mga ibang mga youth-oriented films or mga series, kagaya ng mga 13 Reasons Why, mga ganyan. So, nandun yung iba-ibang mga elemento, like yung yun nga, yung sa social media, bullying, mga ganon, mga suicide, di ba ganon direct sa mga bagets na ngayon, na parang napakabilis lang sa kanila. Ganun ba yung mga nakita niyo rin? And even sa mga gay relationships, di ba? Parang open na ngayon sa mga bagets, sa mga huling generation na parang fluid na pagdating sa sex, ang iba. So, ganun, agree rin ba kayo? Hindi ba nakikita niyo sa generation yun? Me personally, I really don't care about other people understanding our generation, because like wala namang bearing sa amin yun eh. Like with what you were saying with the gay relationships being open now, I think it's about time. Diba? Why should someone have to hide their sexuality? Why should someone have to hide who they're dating? Because the older generation cares. Diba? I think it's stupid that we... Yan na siguro yung characteristic na rin ng mga huling generation ngayon. Yeah, isa na siguro yun, na parang they don't care na kung ano. Ganun na nga siguro yung pinapakita mo. And then your belief na rin. Kasi why I don't like, I understand for religious purposes, diba? Like for example the divorce bill. Like if you don't want to get a divorce, if your religion doesn't allow you to get a divorce, then don't get divorced. But don't force that on other people, diba? Like I'm on a diet. But does that mean you can't eat cookies now because I'm on a diet? It shouldn't work like that. We shouldn't limit other people. We shouldn't tell other people what to do with their lives if they're not hurting anybody else. Michael, meron ka pang may share? Well, this film is all about millennials eh. It's an adulting film na iba sa mga previous barkada films na pinalabas dito sa Pilipinas. So, this is more on how millennials go through their different problems, kung ano yung mga ugali nila, tapos bakit kami ganito ngayon. So, sana masundan niyo yung mga iba't ibang kwento ng bawat isang characters namin. Kasi very different kaming lahat sa isa't isa dito sa film. May tinatanong sa Hindi kasi unang tinanong ni Sir yung kung nakaka-relate ko kayo sa character. Ako, ngayon, unti-unti kong mas nakakita na kung bakit ganun yung... Kasi previously, nung sinunod namin yung film, iba talaga yung personality ko. Tapos nakikita ko na a lot of my friends, ganun na rin yung personality nila. Parang si June na May na unti-unting naiiba yung perception sa love. Kasi sometimes love isn't like dramas. Hindi siya laging happy ending. So I guess that's what
Tuna Macy's in love? Sana nga po yung mga tao na manunood ng film namin, I hope it's a broad spectrum when it comes to age, nationality, religion. Kasi tama yung sinabi ni Direk. Sana nga yung halimbawa yung mga magulang, makita nila kung bakit nga ganyan yung mga millennials. Kasi alam ko yung mga parents namin, especially because we live in the Philippines, we're a conservative country. Sometimes we don't understand why our kids are acting a certain way. Nasa henerasyon naman nila, hindi naman ganun, di ba? I can speak for myself. I have a younger sister na Gen Z, and hindi ko siya maintindihan. As in, hindi ko gets bakit. I don't know why that's how her brain works. Hindi ko get bakit ganyan siya magsalita, bakit ganyan yung ugali niya. And for me, I have to take time to put myself in her shoes din na parang, ibang generation na siya di ba? Yung kung saan ako, kung paano ako pinalaki, kung ano yung mga surroundings ko, iba naman yung sa kanya. So, sana nga a lot of people are able to watch this movie so they can see naman a glimpse into the quote-unquote millennial lifestyle, the millennial life, the millennial problems that us millennials go through. Tsaka sa character ko naman po, kung nakarelate ako, I think maraming tao na makaka-relate kay Kurt. Kasi ngayon, lahat po tayo ay affected sa high competition ng society, di ba? Lahat ng tao ngayon gusto na maging boss agad. Hindi tulad ng mga magulang natin na nagsa-start talaga sila dito sa baba, tapos magtatrabaho, magpapromote hanggang magiging boss. Ngayon, everybody wants to be the boss. Everybody wants to be on top. So, I think not only me, but I think a lot of people will be able to relate to Kurt's hardships and his struggle with being a millennial, an overworked millennial. Tony, ikaw rin ba yung tipo na, like yung kanina yung statement ni Albi na, ikaw rin ba yung tipo na parang, you don't care kung ano man yung mga grupo mo, kung ano man yung mga pinili nilang relationships, mayroon silang gay relationships or whatever, ikaw ba yung tipong walang pakialam kung ano ka man, since iba na yung henerasyon na ngayon? Ako kasi, I love to be a very open-minded person. I remember nung nasa elementary school ako, may nakita akong kaklase ko na nakasuot ng headpiece. Parang hijab siya or something. I'm so sorry to whoever is religious. I'm not sure what it's called, but she was wearing a headpiece. Sobrang fascinated ako sa kanya. Gusto ko siyang maging kaibigan hanggang naging magkaibigan na kami. So, for me, I love being friends with people from all walks of life. And I love accepting them. In our world, ang napansin ko, everybody wants to be heard. But at the same time, napaka-sensitive na natin. Diba? Everybody has something to say. But when you say that, there's 100 people that don't like what you said. But the people who don't like what you said also have something to say. Sensitive ka sa ganun? Naapektuhan ako na ang feeling ko masyado nang nagiging evil yung world natin. I think social media plays a huge part in that. For me, the hate I see online honestly breaks my heart. Kasi ako bilang open-minded na tao, I guess I do share the same sentiments as Albi na for me, I don't care what my friends are into as long as it's not hurting anybody. If you're a Muslim, sure, I'll still be your best friend. I respect whatever you're doing. You know, if my friend is vegan, sure, you can be vegan, but I want to eat my meat. So, pag nasa restaurant tayo, sige, gulay ka, ako, manok. So, for me, I just wish that people would be a little bit more understanding because everybody wants to be heard, everybody wants to be understood, but nobody wants to listen. So, Do you think you're misunderstood? wow. Siguro, oh naman. I mean, in showbiz, you say something, it gets multiplied into 100 times, it gets put into a bigger proportion, you know, people take things the wrong way. I think it's part of our job na we're always getting misunderstood. But it's, I think, about how you handle yourself when you get misunderstood that really puts the test to your character.
diba? A lot of people these days who get misunderstood will lash out. I think for me, even though that's what I want to do as well, it's my responsibility if I want to change people's perspective to be responsible to react in a way that they would not expect, to act out of love, to act out of kindness, even though I'm being misunderstood. Thank you, Tano. Jane, may dagdag ka? Opo. Misunderstood ka rin Ang ba? dami na pong nasabi ng mga kagrupo ko. So, I'll just keep it short. No, I agree with sila Albi, sila Tony. Tama naman, just be you, stay true to yourself. Also, sa mga iba, don't be so quick to judge. Siyempre, hindi lang for millennials, sa lahat ng generation, lahat tayo may kanya-kanyang problema, lahat tayo may kanya-kanyang pinagdadaanan, and we all go through different ways to cope and to be okay. So, ayun lang, let's understand each other and love each other. Jerome, sa role mo, although baka may dadagdag ka rin sa pinag-usapan na kinakain na. Oo, pero ikaw sa role mo, naiintindihan mo rin ba yung mga guys, yung mga lalaki na pumapatol sa pumapasok sa isang gay relationship? Well, it means there's love, di ba? As long as pumasok ka sa relationship, there's love. Pero kung walang love yan, Or needs lang? baka ano na yan, pasapatos na yun, no? Ano, di ba? Pasapatos. Pero hindi, let's respect na lang para may mga ganong tao eh, kung ganun yung gusto nila, mas comfortable sila kasama yung gay and may kasama sila na same-sex na makakasama. Respect natin lahat yun, pero i-respect din natin yung ibang tao na lumaki din anong generation nila na hindi mo masyado nag-out. Na ganun sila eh. Siguro ganun lang. Pero sila naman, huwag sila masyado man-discriminate in a way na parang dadamayan pa nila yung social media kung gaano kagumang social media, ganun din. So, it's just respect for respect. Everything is so respect lang. Yun lang yun. Wala nang iba. Thank you. Last na lang. Sa lahat ng cast, kayo ba yung tipong sinusuko nyo lang sarili nyo dahil sa love? Sa akin hindi. Nagtitirapan mo ako kahit konti. Siguro 10%. Nagtitira pa rin ako. Kasi pag sinuko talaga lahat, baka depression na yun and all. Ayokong dumating sa point na wala na akong babalikan. Lalong-lalo na sa sarili ko. So, lagi akong may tinitiran sa sarili ko na alam kong ito pa ako, kakayanin ko pa. Kaya ko pa mag-umpisa ulit. Jay? Dati, pero natuto na ako ngayon na dapat pareho kayong 100. Dapat pareho kayong nagtutulungan na hindi bumababa yung meter ng pareho. Team kayo dyan eh. So, support each other, help each other grow, and pareho kayong top 100. Yes. Tony? Ako po hindi talaga. Baka one day mangyayari sa akin na mabaliw nga ako kasi nabigay ko na lahat tapos wala pa rin. Pero sa ngayon, So, may mga reservations. hindi naman sa reservations. Sana naman I don't get misunderstood. But I mean, I really want to put myself first, and I hope that doesn't sound wrong. You know, I hope that doesn't sound selfish, but I think I owe it to myself na it's time that I have to put myself and my family first before I do that to somebody, put them first, and lose all the blessings that I've been given. So, for me, hindi po talaga. Hindi po. Myrtle? Para sa akin, give a proper balance sa lahat ng people in your life. Parang, bigyan mo na, balance! Kailangan may pagmamahal ka sa sarili ko, may pagmamahal ka sa pamilya mo. If you have a significant other, give the same love to them. Pero, always have some love then for yourself. Ako kasi parang pinapantay ko sa tao eh. Like, natatadya mo naman kung anong nabibigay nung kasintahan mo or what, di ba? Parang, so kung parang 10% lang siya, 10% ka lang din. Ganun ba? Parang Parang ka talaga. Direk ka. Sumuko ka na sa lab o Ako? pwede ka? Oh, I think meron namang mga relationships, hindi lang romantic. Iba't ibang relationships na meron talagang hindi ka mananalo kahit gaano mo yung paglaban. Pero kasi, iba't ibang game yan, o kaya merong round 2.
Kapag natalo ka sa round 1, hindi mag-round 2. Direk, coming from the huge success nung Just a Stranger, how confident are you with this film na ma-experience din niya yung ganong klaseng success? Anong klase? Yung ganong klase, kabonggang success. Yung... Of course, every film is unpredictable. Depende sa timing, depende sa maraming factors. Pero kasi ang principle ko ngayon, ang philosophy ko, every film that I do, talagang ginagalingan ko na lang yung trabaho ko and then I leave it to the universe kung ano maging kapalaran nito. Basta ako confident ako na maayos namin ginawa yung trabaho namin. And nag-preview ako ng pelikula, in fairness. Naiyak ako konti. Direk, napansin ko kasi parang yung mga films niyo po is in a way involves relationship na hindi naman siya super taboo, pero in a way, hindi rin siya yung super accepted talaga. Ganyan. So, what it is with those kind of things na naa-attract kang gawin? Feeling ko lang kasi mas maraming makaka-relate sa ganun. Kasi napaka-rare sa lipunan na meron kang parang normal relationship. Especially ngayon, napaka-diverse na ng mga tao, iba't ibang political, religious backgrounds, iba't ibang personality. So mas interested akong mag-tackle ng mga ganun. Yung mga... Kasi walang conflict kapag yung mga normal type of relationships lang, di ba? So, interested na, as an informal social scientist, parang interesado akong i-examine yung mga kakaibang relationships sa lipunan na nilalabas ko sa mga pelikula ko. And Jerome, with your immersion dun sa character mo, nag-open ka rin ba nung grinder? Yung ganun? Ano ba yung grinder? Albert? Ganon. Ano ba ba? Patreon, grinder, ganyan. Nag-check ka din? Oo. Ano nakita mo? Parang nung hindi ko nakita. Okay. Huwag na ba, ano na tayo pa? Palala na tayo palala, Albert ha? Sige, Jerome. Hindi, ano yung parang assessment mo based dun sa mga nakikita mo dun sa grinder and all? Doon, doon kasi parang masabi ko kung ako man di ako, confident ako doon. Pag nandun ako, ginagamit yung app, confident ako. Kasi makikita mo yung mga tao doon, sila talaga. At nakakalungkot, when it comes outside doon sa app naman na yun, nagkita-kita kayo, normal na tao, parang iba. Tama, di ba? Iba yung confident mo habang ginagamit yun. Iba yung confident mo pag may tao. May ganun kasi. So, doon ko nakikita na parang syempre dito pag nakikita ka na ibang tao, nakaka-preempt pa. Pero pag yung sa loob, once na nagkasama-sama kayo, alam mo eh, automatic naman, kaya nga tayo gumagamit ng app eh, di ba? Parang, diretso na. Kumbaga, sa Tinder naman, ibang apps naman, di ba doon naman sila, diretso na. Kahit sabihin natin nakakayaman, diretso yung, uy, ano ba, gusto mo ba? Diretso na eh. Pero pag sa totoo, outside the app, parang tinginan muna kayo, ano ba, galaw mo, mga ganun. Ikaw, Ay, sorry na curious lang ako. So when you opened the grinder, so did you use it? As an outer lang na ibang Hindi naman, tao? chinek ko lang. Okay. Chinek lang. Akala ko kasi ginamit. Ikaw kasi ino-open mo, pinagmamasdan mo, di ba? And last na lang kay Jane, ganyan. Kasi interesting din yung character mo sa vlogger and all, ganyan. So, ngayon kasi yung audience, in a way sa showbiz, is hati na din among showbiz personalities and among the YouTubers, vloggers, ganyan. So, like, from your end, di ka pa naman nag-vlogger, di ba? So, from your end, anong tingin mo sa ganung klaseng na yung competition na nangyayari among personalities na... Actually, wala po akong idea. Lagi lang ako sinasabihan na, mag-vlog ka na, ganyan. Pero kasi, pansin ko nga na parang nauso siya ngayon, na parang lahat na ginagawa. And again, wala akong idea. So, wala akong makontribute. Hindi ko alam kung ano masasabi ko. Pero, kanya-kanya naman yan ng to each their own. Kung gusto nila mag-vlog, kung meron silang content, gusto nila mag-share ng life nila, then okay din naman. Wala namang problema as long as yun wala naman natatapakang tao or walang masamang nangyayari, di ba? Okay lang, go lang. So, but as a showbiz personality, hindi mo naman yung nakita na
pwedeng isa din sila sa kukuha ng potential market mo, yung mga YouTubers and all. Oh, as in kukunin yung Oo. As a pag fan, nag-vlog oo, ako. oo. Hindi. Di ba kasi ngayon, yung mga fans, may YouTuber fans, tapos meron din talagang showbiz fans. And sometimes, yung ibang YouTubers, hindi nila kilala yung mga artista. And vice versa, ganyan. Sa pananaw sa inyong part, feeling mo threat yung mga YouTubers na yon in terms of Hindi naman po, yun nga po to each their own. So kung ang fans sila ng kahit saan pwede tayo maging fans, kung may fan tayong musician, pwede rin naman tayo magka-fans ng artista, ng celebrity, ng Hollywood, ng local. So kahit ano naman po, support ako as long as wala ka nang natatapakan tao. And yun nga, iba-iba naman tayo ng hilig, iba-iba naman tayo ng gusto panoorin. At go, support lang. And at last, sorry, last. Ano ba? Direct Ano ba isa lang? lang? Gusto ko lang din makita yung perception ni Direct dun sa ganong klase na mechanism ngayon in terms of following idols, di ba? Kasi ngayon meron na ng social media idols, tapos meron na rin yung showbiz talaga na idols. Anong tanong? Anong tingin mo sa ganong klase na pag-idol ngayon ng mga millennials na iba-iba na yung platforms? Ano lang yan, part lang yan ng diversification ng mass media. Meron talagang pupunta sa YouTube, meron pupunta sa social media, meron magre-remain sa showbiz. At the same time, meron din namang multi-platform, di ba, na pwede sa YouTube, pwede sa... Okay lang sa akin, the more the merrier. Mas challenging nga lang, kasi like for example, kami sa pelikula, ayun nga, parang kailangan mong i-step up yung game mo kasi laging merong ibang option yung audience, di ba? So kailangan ma-convince mo sila na manood ng sine or even manood ng TV by providing quality work, quality output kasi meron silang ibang option kapag hindi ka nila natripan. Na yun nga, challenging sa amin pero open ako doon. It will only motivate us to do better. Thank you, congrats! Yes, of course. Ang pinaka gusto ko sa Glorious actually was napaka-dream ko kasi na pumasok sa Dreamscape. So nung sinabi nila na it was a Dreamscape project, I knew that it might be my chance to be part of the Dreamscape family. So I just did it kasi to be honest, pangarap ko magkaroon ng Once Upon a Time episode. To be honest, yun lang yung gusto ko. Talaga tatupad naman yan. So nung ginawa namin yung Glorious, kahit si Direk Connie pa magsasabi, yung director namin sa Glorious, sasabihin niya, it was like a walk in the park, Jurassic Park, kasi napakahirap po yung movie namin. It was such a small crew, so many people gave up on us. And me and Angel Aquino, by the end of the movie, we had no more expectations. We were happy that we finished the movie and then life went on. I'm sorry. So, nung ganun kalaki yung Glorious, sobrang happy kami na ganun yung effect sa career namin, ganun yung effect sa mga lahat ng mga nakarelate. So, Glorious will be one of the pinpoints in my career and I will be forever grateful for what it's done for me. Okay, thank you. At may Tony Labrus ka ngayon na showbiz dahil sa Glorious. Okay guys, thank you very much.